If you can still remember bagya kasama. Diingon is BBM. Katong mga unang pagkaigo bagya kasama na itong kalamidad. Gilampurnas. Ang katong bagya kasamang baga kaigsunan na ito dito sa Luzon area. Gumikan ani bagya kasamang mga trahedya, bagyo, kusog bundags uwan, sa gunsod, bagya kasama, nga resultas pagbaha. Nagtuyok ang presidente. Kailangan kay sa bagay igsuon na to nga mga apektado. Gi-interview sa media, si BBM bagya kasama. Kung sa iyang reaksyon, Radyo Man Janet, saan dyan na? Ang ating mga flood control projects, na-overwhelm lang. Di ba mo na yung ingat? Ha? Di ba? Na-overwhelm lang. Tungod magkakasama sa kakusog sa kanang pwersa magkakasama sa kanang kinaiyahan. Na-overwhelm lang. Pagtingin na kusog ang magkakasama sa bundags uwan. Kinsa man magkakasama dahil baka pugo nga baga ka na ang prevent baga kasama sa bugnas kinayahan nga has ka magbaga kasamang labihan man ka kusugang bahaang sampataw. Sus karon baga kasama sa ngadto gisigihan ta baga kasama sungog sa kanabitang ato baga kasama kinayahan. Dito na baga kasama madiskubrehe nga naagyo na magkakasama yung mga proyekto Radyo Man Janet nga diin ang specification magkakasama kung unsa magkakasama nakabutang sa program of work magkakasama design sa bataw wa di magkakasama matuman way bakal sus Ginoo ko puriyagaba igo Radyo Man Janet gipapilit anang kilid anang anang kilid ngilit anak magkakasamang tampian ng magkakasapaan. Ginoo ko magkakasama hanginon in town. Mga upat magkakasama ang pinising siminto sa bataw. Dungkirin sa straight to the point. Ano karon magkakasama ningon na po si BBM magkakasama kay humana naman tong overwhelm karon ningon na po siya nga mahaya naman kayo. Dungkirin sa straight to the point. So para nako wala kining iya magka-statement ni adto bagya nangagi o kini karon magkakasama nga nakalaylay simbolo ka na magkakasama sa usa ka incompetent nga pagka-presidente. Kung kini sila magkakasama dagkong personalidad nga magasampataw nga mga mayong laki sa sampataw na tong House of Representatives. Kaya ka ni magkakasamang padutlag kaso ni President Bongbong Marcos. Now kung iya magkakasamang kaya ning padutan og kaso magaingon ta magkakasama nga kining ihagga kuan karon isugdan magkakasama seryoso siya.